Hello there again, everyone. Welcome back again to my channel. So to those of you who are new here, welcome and thank you for tuning in. And to introduce myself, my name is Annie. I am a nurse here in North Carolina and I have been here in the United States since 2016. So this channel actually is all about nursing, my nursing adventures, my American dream, and everything in between those. So if you want to be inspired, motivated, or just even be entertained, then don't forget to hit that subscribe button and let's connect. Okay, so kumusta na naman po tayong lahat dyan mga friends? Sana po ay okay pa rin po tayong lahat. So alam nyo ba na may iba't ibang klase ng employment status actually dito sa Amerika? And of course, I'm sure that malamang alam na natin yung mga full-time regular employees tsaka yung mga kung tawagin natin mga contractual, di ba? Pero hindi lang po yan ang mga employment status dito sa Amerika. So if you are interested in knowing what are those other kinds of employment status here in America, then keep on watching. Okay, so ang isi-share ko po ngayong araw as I've said, ang mga iba't ibang employment status dito sa Amerika. So ano po ba yung significance actually ng topic na ito? Actually, may mga nagtatanong po kasi sa akin ng mga nurses na papunta dito sa Amerika na ang kanilang mga dependents o ang kanilang mga asawa ay mga nurses din. So ang concern nila is makakahanap daw po ba yung mga asawa nila ng mga nursing jobs din dito sa Amerika while mag-aalaga din sila ng mga bata kasi may mga anak ganun mga tipo ba na kahit hindi naman full-time daw para makatulong kumbaga sa kanilang mga daily expenses din, di ba? So, naisipan ko na gawan ng video actually yung iba't ibang uri ng employment status dito sa Amerika na pwede ninyo namang gawin maliban sa full-time, di ba? Kapag halimbawa gusto nyo magtrabaho lang ng once a week or twice a week, yung mga ganong bagay ba? Para makatulong din sa mga gastusin, di ba? Habang bago pa lang kayo dito sa Amerika. Okay, however po mga friends, disclaimer lang po ulit. Ang mga isi-share ko po ngayong araw, i-base lang po sa aking mga experiences dito sa Amerika at sa mga inquiries po na ginawa ko. So kapag may mga pagkakaiba po tayo sa mga ospital na pupuntahan natin, is just bear in mind that this is not exclusive sa lahat po ng ospital dito sa Amerika. As I've said, ang mga isi-share ko po, i-base lang po sa aking mga experiences at mga inquiries na ginawa. Okay, so bago po natin i-discuss yung mga iba't ibang uri ng employment status dito sa Amerika, I just would like to share naman yung mga iba't ibang uri naman ng mga staff nurses dito sa Amerika or as I've said more specifically dito nga sa ospital ng pinagtatrabahuhan ko kasi hindi lang po yung mga regular employees. Pero sa tingin ko naman po siguro similar lang din po naman siguro sa mga iba pang state o sa mga ibang ospital. But as I've said, hindi po ito exclusive. So just bear that in mind. Okay, so unahin na po natin yung obvious o yung alam na siguro nating lahat, yung mga regular staff nurses na kagaya ko, isa po akong regular staff nurse. And as a regular staff nurse, you are expected to work 40 hours a week or at least 3 days a week yun. And of course, you are eligible sa lahat po siguro ng mga benefits ng ospital o ng employer na binibigay. Kagaya po ng healthcare coverage o yung mga insurances, yung paid time of accruals, and any other benefits given to regular employees, di ba? Next naman is yung mga supplemental staffing. Actually, yung mga supplemental staffing, usually yung mga floaters na tinatawag. Dito sa ospital na pinagtatrabahuhan ko, dati may dalawang klase ng supplemental staffing. Pero ewan ko lang, parang yung isa is nawala na, natanggal. Kasi the hospital actually is trying to get rid of the supplemental staffing. Kasi usually, yung mga supplemental staffing, mga yan is malalaki ang mga sahod. Mas malaki ang mga sahod nila kaysa sa mga regular employees, o di ba? Pero ang difference lang kasi noon yung benefits, yata may mga benefits na hindi sila kasama, parang ganon. Pero as I've said, mas malaki yung mga pay actually ng mga supplemental staffing dito. As I've said, may dalawang klase ng supplemental status dito sa hospital na pinagtatrabahuan ko. Yung una is yung mga magtatrabaho sa isang specific unit
within 90 days or 3 months. Tapos, i-assign ulit sila sa ibang unit after 3 months na. Pero, sa aking pagtatanong, may mga supplemental na nagtatrabaho nga within 3 months sa isang unit. Tapos, after ng contract nila sa unit na yun, pwede ulit silang mag-request para mag-stay naman sa unit na yon. At kapag nagustuhan naman sila ng unit na yon, edi makakapag-stay sila. Otherwise, ma-float ulit sila sa ibang unit for another 3 months ulit. Parang ganyan lang. Tapos pa iba-iba, every 3 months nag-iiba ang kanilang unit. At yung isa naman is yung ma-float ka talaga sa iba't ibang unit every day talaga. My gosh. Oh my God. Naku, pasensya na po. Parang yung reflection ng araw sa labas, matindi. Anyway, back to the topic tayo. So, yung pangalawa, as I've said, is yung mafo-float ka everyday, ibang unit naman. O kaya kahit na parehong unit, pero I mean, 1 or 2 days lang, ganun. Ikaw yung nafo-float talaga kung saan unit may kailangan ng staff, doon ka dadalhin ng supplemental. Pero ang advantage naman ng supplemental staffing na ganyan is sila yung gagawa ng kanilang schedule. Parang sila yung mag-choose kung anong araw nila gustong mag-work. Basta they will be working 3 days a week talaga. Tsaka of course, pwede rin silang mag-pick up, pwede rin silang mag-overtime kung gusto nila. Pero yun nga, basically, sila yung mga nafo-float talaga everyday sa iba't ibang unit. Ayan, binuksan ko na lang ang ilaw. Ano tayo reflection ng araw eh. Ay, nako. Okay, so another kind of staff nurse naman dito is yung mga travel nurses o kayang mga agency nurses. Ang mga ito naman, sila talaga kapag sinabi kong mas malaki yung sahod ng mga supplemental staffing, ang mga travel nurses naman mas malaki pa kaysa sa mga supplemental staffing. Nako, sila talaga yung mga naghahakot ng pera. Ganun eh, no? Sila talaga yung mga malalaki ang pay. I'm not just so familiar talaga sa lahat ng mga nakukuha ng mga travel nurses, pero balita ko lang malalaki talaga ang mga bayad ng mga yan kasi of course they will travel. Meron nga silang transportation allowance, yung mga ganon, yung meron pa silang mga accommodation allowance, mga ganyan kasi nga sila yung mga galing, halimbawa, ibigay ko ng example, ang sister ko nag-travel nurse siya. Nasa ano siya ngayon eh, nag-travel nurse siya sa Virginia. Kapag travel nurse ka, para makuha mo yata yung travel allowance mo, is kailangan within 50-mile radius ng residence mo ang ospital na pinagtatrabahoan mo. Parang ganun. Parang dapat malayo ka talaga. Parang yun nga, yung ibang state, doon ka mag-travel. Parang ganun. Basta dapat hindi ka within 50-mile radius pala sa iyong residence. Kaya kapag ang residence mo is dito sa North Carolina, dapat 50 miles away ka para mabayaran ka ng travel expenses, parang ganun. Parang ganyan ang mga travel nurses. Tsaka syempre, may mga ano pa yan, may mga iba pang bayad sila maliban sa kanilang mga sahod. Kaya sabi ko nga, malalaki talaga ang mga sahod ng mga travel nurses. But anyway, we won't be going into details about travel nurses. Basta ang sinasabi ko, sila talaga yung malalaki ang mga sahod. Kaya marami na talagang nagta-travel nursing ngayon kasi yan ang usong-uso ngayon talaga kasi malalaki talaga yung mga nakukuha nila. And apart from that, nakaka-travel ka pa, di ba? Ganyan talaga ang mga travel nurses. Kaya, anyway, ang huling uri naman po ng mga staff nurses dito sa Amerika, yung mga kung tawagin is international nurses. Yan, dyan po tayo kabilang. Kapag bago po tayo dito, yan po ang tawag sa atin, mga international nurses. O, diba? Kasi galing tayo ng ibang bansa, syempre, kaya ang tawag sa atin is international nurses. Kung pumunta ka man dito by direct hire o kaya via staffing agency, pero yan po ang tawag sa atin, mga international nurses.
Okay, so ngayon punta naman po tayo sa topic natin ngayong araw, yung mga different kinds of employment status naman dito sa Amerika. Okay, so unahin na po natin yung mga full-time regular employees. Siyempre, kagaya ko, full-time regular employee ako. That means these employees are hired and are normally scheduled to work at least 80 hour per pay period, o kaya yung sabi ko nga kanina na mga regular employees at least 3 days a week. So, ang pay period dito actually is every 2 weeks. So, dapat makapagtrabaho ka ng at least 80 hour. And actually, minimum is 72 hour per pay period. So, kapag magtatrabaho ka ng 3 days a week, kuha na yon. Kuha na yung 72 hour per pay period talaga. And for benefit purposes naman, these full-time employees may be eligible to the full benefits of the employer. Katulad nga po ng nabanggit ko kanina na mga insurances, mga ganyan, mga PTOs, 'di ba? Mga healthcare coverage, mga ganyang bagay, provided naman your position is approved for a 72-hour position. Yan naman yung mga regular full-time employees na kung tawagin. Okay, so ang next po is yung mga flexible weekend plan employees na kagaya ko pa din. So maliban sa full-time na ako, weekend plan employee pa po ako, which we work only during weekends. At least 3 days a week pa din po yun para maging regular ka, di ba? Pero weekend ka lang po nagtatrabaho. Dito po sa ospital na pinagtatrabahuhan ko, either Friday, Saturday, and Sunday, o kaya Saturday, Sunday, and Monday ka naman nagtatrabaho. Sa akin kasi yung pinili ko Saturday, Sunday, Monday lang. Pero syempre, kapag gusto mong mag-pick up o kaya gusto mong mag-overtime, pwede pa rin po. Pwede ka pa pong mag-pick up ng mga araw para mas malaki yung sahod, di ba? Pero dito po sa ospital na pinagtatrabahuhan ko, pwede ka pong mag-apply as a weekend employee kapag naka 1 year ka na po na employed sa kanila. Pwede ka na pong mag-apply. At saka hindi po ibig sabihin na pag mag-a-apply ka ng weekend is ma-approvean ka kaagad. Depende pa po yan sa pangangailangan ng unit, syempre, at saka depende po yun sa manager ninyo kung a-approvean ka o hindi. So, kapag weekend ka naman, as I've said, magtatrabaho ka pa din ng 3 days a week, at syempre, may mga differentials yan. May dagdag sahod kasi dito kasi sa Amerika, parang mas ayaw nilang magtrabaho ng weekend. Sasabihin nila sa'yo, oh my gosh, I have a life. O, di ba? Kasi kapag nagtatrabaho ka ng weekend, wala kang life. Kaya ayaw nilang magtrabaho talaga ng weekend dito. Kaya kapag ikaw na magtatrabaho ng weekend, may dagdag ang sahod mo. Kaya ganun. Mas maganda. Advantage pa din yun kasi mas malaki ang sahod. Pero yun nga lang, hindi ka makakapunta sa simbahan talaga pag Sunday. Pwede din kapag talagang katulad ko nung nag-stay pa lang ako sa Village Gate na malapit lang naman sa ospital. Ayan, every Sunday pa rin akong nagsisimba. Kasi malapit lang, walking distance lang naman. Pero ngayon na malayo-layo na ako sa simbahan, hindi na talaga ako nagsisimba. Pwede ka namang magsimba. Meron namang mga masses sa weekdays. Kaya pwede ka pa rin namang pumunta sa simbahan at mag-attend ng mga mass during weekdays. Pero yun nga ang mga disadvantage. Sabi nga nila, wala ka daw life. Pero syempre sa ating mga Pinoy usually, 'di ba, ang sasabihin natin, naku, pumunta ka naman dito para magtrabaho, 'di ba? Hindi ka naman pumunta dito para mag-dower na kung tawagin sa Arabic, ayan, mag-levanting lang diyan. Okay, so kapag flexible weekend plan employee ka naman, you are still considered as a full-time regular employee of the hospital. Kaya lahat pa rin po ng mga benefits ng mga regular full-time employees is makukuha mo pa din. Kaya parang regular employee ka pa din, kaso nga lang sa weekend ka lang nagtatrabaho. Ay, ganyan naman ang mga weekend na kagaya namin. Okay, so ang pangatlo naman is yung mga half-time employees, o kung mga tawagin natin is yung mga part-time. Okay, so these employees naman are hired and are normally scheduled to work at least 20 hours per week, totaling to 40 hours per pay period. Kaya magtatrabaho ang mga half-time employees na ito is at least every 2 days a week naman sila magwo-work. So kapag makikita mo talaga sa schedule,
2 days, parang sila nga yata yung magpipili kung anong araw din sila papasok. Basta makapagtrabaho sila ng 2 days a week, yan, they are considered half-time employees. Okay, so ang mga half-time employees naman na ito is usually yung may mga employees na may mga anak na aalagaan, walang magbabantay, ayan, yung mga papasok na yan, yung mga walang tagabantay ng anak, yan, mga half-time employees yan, kasi 2 days a week lang, so ikaw pa ang mamimili yata kung anong araw ka, o diba, meron kang option kung kailan ka pwedeng magtrabaho, so pwede mong piliin kapag halimbawa yung asawa mo na full-time is off ng ganitong araw, di pwede kang magtrabaho kapag off siya naman, diba, ganyan ang mga nangyayari. And a half-time employee naman will accrue half of the full PTO accruals in a given period. So kapag halimbawa, ang full-time employees is makaka-accrue ng 8-hour per week na PTO. So, ibig sabihin half of that, yun ang maa-accrue naman ng mga half-time employees. Pero, hindi na tayo pupunta dyan kasi I've already discussed that on my previous videos. I will be putting the link here or this side. Ewan ko lang. Tignan natin. Basta ilalagay ko po yung link naman, yung mga na-discuss ko na about sa mga PTO dito sa, o kaya ilalagay ko din po sa description box. Tignan nyo po yun kung interested din po kayong panoorin yun about sa mga PTOs and benefits. Okay, so last but not the least kind of employment status naman dito sa Amerika is yung mga per diem naman, o kung yung mga tawagin natin is yung mga PRN lang o kaya yung mga temporary employees. Ito naman yung mga per diem natin, as the word connotes, is yung mga by the day na employees. These employees works on as needed basis lang. They are basically hired and are normally scheduled less than 40 hours per pay period. Kaya kapag makikita mo sa schedule ninyo na bakit si ito nakaschedule na lang ng once a week, yan yung mga nagtatrabaho ng mga once a week lang, kapag makikita mo sa schedule ninyo, sila yung mga PRN na kung tawagin. So sila naman, yung mga per diem naman, sila naman yung mga priority na i-on call mo o kaya i-call off mo kapag hindi kailangan, kapag sobra ang staffing ng araw na yon o yung ng shift na yon, sila yung mga priority na pinapag-off. Kaya kapag halimbawa nakaschedule ka ng once a week tapos na-call off ka pa, o diba, hindi ka na nagtrabaho talaga sa buong week na yon. Pero usually, kagaya naman ng mga half-time employees, yung mga per diem employees naman is sila yung may mga full-time regular job naman sa ibang ospital. Yan naman yung mga per diem employees. Karamihan sa kanila. And of course, as a per diem employee, parang wala ka namang mga kukuhang mga benefits na kagaya nga ng mga half-time o kung yung mga full-time employees, tulad ng sa mga healthcare coverage, mga insurances, mga ganyan, o kaya mga PTO, wala ka ng mga benefits na ganyan kasi once a week ka lang naman magtatrabaho. I'm not just so sure talaga, I'm not so familiar with the benefits of the per diem employees, pero ang alam ko po is hindi po kayo kasama sa mga benefits ng mga regular o kung yung mga half-time employees ng ospital. Okay, so there you go mga friends on the different kinds of employment status here sa Amerika. So sana po ay naliwanagan po yung mga nagtatanong sa akin kung ano naman po yung mga employment options daw ng kanilang mga spouses kapag pumunta sila dito sa Amerika para makatulong din naman sa kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan. So depende na po yan sa inyong mag-asawa, pag-usapan ninyo po kung ano yung mas makakabuti sa inyo at sa inyong pamilya. Yun po ang piliin ninyo. Either mag-half-time employee po kayo, magtrabaho kayo 2 days a week, o kaya yung per diem naman na magtatrabaho lang po once a week lang. So, depende na po yan sa inyo. Pag-usapan nyo na po yan, di ba? So, okay, so there you go, friends. So, I hope you have learned a thing or two on this video. And of course, if you did, please don't forget to hit that like and share button. And of course, to those of you who are new here and haven't yet subscribed, please do so. Hit that subscribe button and connect with us. Salamat po ulit mga friends sa panunood ng mga videos ko, and see you again on my next video. Bye-bye!